Hello mga kabikolanas, yan, good afternoon. Ang oras po natin ngayon is 4:44. So nandito po kami sa Bicol, dito po sa relocation. Yung mga nag-relocate po dito is Lidong, Barangay Lidong po. Tapos dito po sila pina-relocate dito sa Bicol, sa may malapit to sa may high school dito sa Bicol. So ayun sila Kuya Nolly, pati si Tin. Yung kaklase ko kasi nag-message kay Kuya Nolly. Kasi meron si Tin na parang yung kasamahan niya, parang ewan ko, parang nakasama niya sa evacuation center, parang humingi sa kanya ng tulong. Tapos siguro nagkwento ganun. So parang gusto nitin tumulong kasi hindi pa niya kayang tumulong, kaya nag-message siya kay Kuya Nolly. So yun po, hindi niya pa sa akin kinukwento kung ano, pero sabi niya kasi sumama ako para malaman ko daw. So yun mga kabikula, nakasama ko ngayon ang aking classmate si Tin. Face reveal ka nga, Tin. Ayoko nga, walang lipstick. Gulang be. Papunta na kami dun sa nila, sa nililipatan. Ano nililipatan? Ayun pa kayo, ito tiglipatan hindi. So yan po, unahin natin si Tin. Ganda, may tindahan. Agoy. For the business. Wait, nakarunong po ba yung si tatay ha? Sige. So yan, kausapin niya daw muna si tatay. So bago kami magdiretso, siya muna mauuna. Alat lang da, Kuis. Alat lang da. So yan, nagbigay na ng signal si Tin. So punta na tayo dito. Saan ba? Okay na be? So this way. Lumakano rin ilang kanilang mga tirahan dito. Si Kuya Nolly. Hello mga baby. Asan po? Ayun po mismo. Pwede na pumasok? Dito. Opo, pwede na po. Asan po? Sige na, pasok Una ka kami. be? Hello po sa inyo. Hi. Wow, may mga manok. May panabong, oh. May panabong. Pasok. Ayun po si Ay! Ito na po. Dito Saan? pala. Dito sa loob na to? Hi, si ano po? Hello. Ayan, si... Siya. Lumakano. Ikaw, Kuya. Pasok na. Puro gitaro kayo. Ayan. Dibisil kaya pagalag ka ni Kuya. Asawa? Tayo? Saan ligaya ng buhay? Dito ako, pwede. Puso ko Tayo, pupo kayo dyan tayo. ay lagi ng mga Tapos tali. bakit ako mamatay? Sinda na lang na Ako duwa. na ako, Papa. Ano na? Ayan, siguro makakausap natin ang kanyang mister, no? Hello po, tay or kuya. Ano po pangalan nyo? Pulikar pula sala po. Policarpio. Si nanay po. Solidar. Solidad. Okay lang po dito kayo, tay, para maisama si tatay sa... nakakadangog pa naman si nanay ng ano? Nakakadangog pa. Po. Ayan. So, ano po ang nangyari sa kanya? Stroke lagi po yung kang... Mapito ng taon po yung... 7 years. Opo. May gusto. Sobrang sipag. Na-stroke ako. Mm. So, ang ano po ang mga pangangailangan niya? Wala po kasing idea eh. Kasi sinadjust kay Kuya Kung Noel problema lang naman kaya lang. para matulungan. Salamat eh. So, Ano pa? pang-ay po mi sa... Kuya no na... Ini... Classmate Bicolano. Dahil ko malamang na pagluwas-luwas ini mabalad-balad lamang kahit buwan ko ta mabalad-balad man ko yata. Dahil ko naman na alisayan dapat may wheelchair ko ta na so dahil maglubog sa wheelchair. Pero may wheelchair man kita kami araw kada ko lang ko maglubog sa daga. Dahil ko man tupig dara. Pero mayroon na pala siyang wheelchair. Opo, so sa pangpari lang po. Pangparil. Araw lang nga. Pang simentado. Oo. So hindi siya obra dito sa lupa.
Yun po. Yung pantrol lang, gulong maliit. At- Tapos mga pampers po kani, dahil man akong kabagal si pampers kanita. Dahil man ako nakatrabaho. Mm. Pangay po kayo yung ano nga sa puro na sana inagada. Dinggin dimbin siya pagsamo. Ditong puso sa ko nagdaramdam. Ayaman pakinggan. At yun nga po, ang sabi ni Kuya, ni Tatay, ang sabi niya, meron naman daw silang wheelchair, kaya lang, yung pang simento lang, hindi obra dito sa medyo rough road. At ang sabi niya, ay hindi niya kasi gusto niyang ibilad-bilad sa kalsada, gusto niyang dalhin sa umaga, nahirapan na kasi siyang magkargahin kasi medyo may edad na rin siya. Ayan. At dito po, kumusta po kayo rito? Medyo mahirap man po ta. Sa rupa, nag-iingay na ito. Nakakapiruso sa kapitbahay. Opo. Kaya inisip ko na mabuti pa ako umuwi na lang po doon sa sa amin. Mm-mm. Pero Matapos ayaw naman ng mga pulis. ay Kung akin. mangyari daw, Yun ang ganda. yung pagsabog ng mayon. O, bawal kasi doon, nasa ano pa kayo, kaya palilikasin talaga kayo. Tapos ang problema ko pa yung mga halimbawa yung pag-uwi namin o ano dapat may suro service lamang akong ano kami o maski ko ta padyak sana pwede naman baga ko ta na Paanong padyak po? maski bisikleta sa may sidecar bagang ano Mm-mm. Kakayanan dito yun, hanggang doon. hindi po sa pagtyaga na lang po takong magpapabayad po dahil man akong pambayad ka sa mga maarki-laki sasakyan ka kung mag-uli. Kung nagkukuha kong kahoy duman, ulayo nyo, kailangan kimalunadan. Taday matagal, magali digi sunod duman 50 pesos. Sa nga to sang balikan. Tapos ang problema nyo rito, si Lola ay medyo nakakaingay sa kapitbahay, no? At paano po yan kung meron kayong lilipatan na malapit din lang dito? Dahil gusto nyo pong hindi kayo makaingay. Galit si Kilala. Hindi man, Ah? Galit. Bakit maingay? nag-iingay ka kasi. Pwede magbuta. Kaya lang, parang, siyempre kung digdi lang ano, pwede magbuta. Ini, Ha? babayaan nyo lang po na. Pwede rin magkakaw. May tali sa At, ano. ba't may tali po? Tinalihan ko lang po yan dyan dahil hindi ko naman kaya sa araw-araw na maglaba. Ito binadot ko ng plastic. Ay, kayo lang, wala kang kahalili na magbantay. Wala po. Apo, anak. Wala kayong mga apo. Malayo na sa Manila. Hirap pagkaganyan. Tapos yung kamay niya kasi, nandito lagi sa puwit niya. Yung palit kong yung diaper, laging inano niya. Nakamot. Oo, napupunit. Kaya magdamag, yung ihi niya, nababasa yung likod. Tapos yung kung may tae, pinupuna sa inyo niya, tapos dito sa unan. Hindi, mahirap na araw-araw maglalaba ka, pati ako. Tapos mahirap pa yung tubig. Sa lahat yung tubig, hindi nga ako ano lang sa ulan, dito. Mm-mm. Sahod Yun ang lang. ginagamit ko. So yan yung mga ano nila, kaldero. Ano to, radyo? Solar po. Solar. Yan. Dukuhan ko may kusi sa mampuan makatabang man po sa ako maski puso masakyan ko lamang ang pagbalik-balik po din Ano yan kahoy mga mata ko? Paano yan? Tapos, sa mga pangdayaper po kayo dahil man akong kwartang kabakal kaya yan man lang po pigagan po sa nuboda wheelchair lang po nasukayang sakayan mo po kani pagluwas dyan sa dalan mabalad-balad man lang po
kung siya man po tabang sa muya, papasalamat po ako. Bali, ilan po ang naging anak niyo? Wala naman po akong anak dito. Ay, hindi kayo nagkaanak. Hindi na. Ano po ang kabuhay? Ay, sige po. Ang inalagaan ko yung anak niyang bunso, ako nagpalaki. Opo. Nasa 40 anyos na ngayon. Salamat po. Dati may trabaho man siya sa gold, ngayon natanggal dahil sa ka-absent. Kaya wala nang trabaho. Ngayon, di naman pumunta siya rito dahil nagtrabaho daw sa tupad. Di naman nakatrabaho, nagsuka, nagkurso. Kaya hindi naman makapunta rito. Kaya, yan pigagad ko man lang po. Yan na, kung isa man po may malumuy na buot na makatabang man po sa mo. Kasi agum yun, ida tukaw na lang po. Dahil man ako makapunta nadigde. Kasi siya mag-asikaso ka ni ako man sana. Dahil naman ako makatrabaho. Kasi dito ngayon medyo nagduya naman ako, 68 anyos naman po ako. Kaya nagaganman po ako kitabang sa sendo po. Paano po kayo dito sa gabi at pagka umuulan, kumusta naman po dito? Ayos naman po, may trapal po nakapatong din dyan sa taas. Hindi naman po malamok? May lamok din, kaya hindi naman makaano ng kulambo dahil maliit lang po ito. May kulambo kami dyan. Ang ilaw nyo po, Yung solar pa, alubat na nga yan eh. Isa na lang ang solar, mga kanoli. mga 2 oras na lang ang kayang ano niya. Ngayon na ng battery. Pagkarera pa pa. Ayan, at ito mga kanoli na shelter number 91. Yeah, Yan. 91. At ito po mga kanoli, no? At sana po ay itong pamilya na ito ay matulungan natin mga kanoli at napakarami na nating na-vlog, napakarami na rin nating napatunayan, no? Sana po, no, lahat ng viewers ni Kanoli diyan ay magsama-sama po tayo, no? Maliit man o malaki na halaga, pag pinagsama-sama po natin ay makakabuo po tayo ng tulong na para sa kanila. Dahil nga ang kailangan nila ay wheelchair, kung sakasakali daw ay meron padjak, no, pedicab na pwede na masakay-sakayan kay Lola para at least hindi na sila nag-aarkila araw-araw kung bababa sila or akyat, 100 daw ang pamasahe. At wheelchair para at least ay mailalabas niya si Lola sa labas, mabibilad sa araw kung gusto niyang maigala-gala diyan kasi makakatulong pa rin yung araw, yung vitamin niya para sa lakas ni Lola. At yun, siya po kasi ay wala hong katuwang or kahalili na nagbabantay sa kanya. Kaya yung si tatay ay tuwing maglalaba ay iniiwan si Lola at tinatali niya dito para at least ay hindi po siya malaglag, hindi po siya gumawi dito. So medyo may kahirapan po ang sitwasyon mga kanoli, lalong-lalo na andito pa sila sa relocation center, evacuation dahil nga po sa natapat na yung mayon ay nag-aalboroto, no? So ngayon nandito po tayo, no, para at least baka sakaling ang aking channel ay makaalalay sa kanila, no, dahil mahirap po yung piso, no, wala naman no silang pinagkakakitaan. Kaya yun ay sana po ay mga kanoli ay magsama-sama po tayo, no, at yung may mga kakayanan dyan, no. Ang aking GCash number ay 0905 410-2268. Bali, Noli C, no? Ang aking GCash. At pwede po kayo dyan mag-comment at mababasa ko po yan. At tayo na lang po ang mag-usap ang aking messenger ay Kabangangan Talagtag Noli. Yan. Comment po kayo sa mga nais pong tumulong. Pero bago yan, okay pa hawak. Sorry. Ayan. So bago yan mga kanoli, dahil sa, di ba, tama yung sinabi ni Kuya na ang pangangailangan niya araw-araw ay yung number 1 yung pampers, no? Kasi hindi na siya nakakapunta ng kubeta para alam nyo na
At dito na lang talaga siya. Kaya ilang beses po siya nagpapalit ng Pampers araw-araw? Dalawa po. So 2 beses siya nagpapalit ng Pampers. Yung inumin niyo po saan nanggagaling? Inumin ng tubig. Opo. Doon po sa kaibigan ko, humingi po ako mga 2 galon lang po. Ayan. Sa So nanghihingi lang pa pusit. sa pusit po. Ayan. At nawa po ay makatulong si Kuya Noli sa inyo, no? Siyempre ang ating mga sponsor din. Ayan. Mag-iiwan po ako sa inyo ng pambili nyo kung ano man makakain, pambili ng Pampers at iba pa, no? Salamat po. Eh mga kanuli, bigyan natin sila ng Hindi man kaya nitong mag-ulam lagi ng sardinas o dapat may sabaw. kung kailangan nila ng may sabaw mga kanuli, mga tinola, yung mga ganon, no? Isda na may sabaw, no? So bigyan natin sila mga kanuli ng 3,000, no? Para at least may magkaroon sila ng stock na Pampers dito na hindi na tatakbo si tatay kung maubusan. Ay malayo to, walang bilihan dito mga kanuli. Mayroon man dyan kung sakali man mahal na. Di kagaya kung makakabili siya doon sa medyo wholesale, no? Makakamura, no? Ito po tayo, 3,000 tayo, tanggapin nyo po. Yan. Yan. Salamat po. Yan. Salamat po. At ito nga, may tali dito para hindi makapunta rito yung para hindi mahulog. Pero, alugat na. Puto ka na sabi. Ay, Para hindi nakabuksuso. Hindi siya mahulog. Hindi malaglag. Ay kung lalawakan to konti, Hindi naman do. Alanganin. Tangan. kanyang higaan po. Oh. Yung pera nyo tayo, ingatan nyo yung tayo. Ito nga tinutulang ko ng isa para kako may sahod din yung urinola. Kaso nga hindi na tala makaupo. Sumisigaw na dahil masakit na yung likod, ayaw magalaw. Kaya laging Pampers na lang ang kapag kumain, doon na lang sa Pampers. Salamat po. Ayan. So, ayun po mga kanoli, sana sana po ay mabalikan natin sila at sa pagbabalik natin sana ay meron pong magandang balita. Ayan, at ayun po, tayo, ingat po kayo dito. Maraming salamat po sa itong Kuya Noli Vlog po. Kuya Noli Vlog po. Salamat, maraming salamat po. Salamat po. Salamat. So, yun mga kabikulana, yukong-yuko tayo dito. Yun. Ayan si Tin, ang aking classmate. So, thank you sa kanya kasi, di ba, at least natulungan natin si tatay tsaka si nanay. So, ayan po mga kabikulana, didiretso tayo sa, sa bahay nila Tin, dito sa location. Hello. Dito ka. Ito na vlog ko to, yung bata na to. Hello. Saan kayo, Tin? Well ba? Dito ka pala. Ano? Asiko nun eh. Wow, ganda na tambayan. Yo, yo, yo. Magayon na natambayan. Gandang tambayan yan eh. Dadaan lang kami. Hello po. Wala kayo, ay pagdatong. Ato, may na-rescue akong ido. Ay wow, ang cute. Ninulungan ko nandun sa basuran tinapo ng may-ari. Hello. Eh, naawa yung mga kinuha ko. Padili ko ng Dito din yung nahinarangan para presko. Pero at least presko itong natayuan nyo eh. Oo, kasi kayo hangin. kaibigan ng Mainit. Oh. Mainit po talaga. Mainit pa rin. Galing na kayo doon kay Oo. Ayun na po. Nakapunta na kayo doon kay lolo mo. Nakita na po. Mama mo to, Tin? Lola po. Ah, Lola. Lola pala yan Ano, ni mo Tin. sana. Pero diyan nga nakatira. Dito po, Alastig, may mga kayo sila. dito kami. Ay, Kahoy. May mga kayam. Ay, mga- Opo, ayos lang yan. Dito kami nakatira kasi yan po po. Sige po lang, huwag mo yung iyak. Ano po yung ano nyo doon sa napuntahan namin ngayon? Yung pong bali, parang mga matalik namin kaibigan. Opo. Tapos, Face reveal na nga, be. napadaan siya dito. Magayon na lang si Tin. Para sa viewers. Sabi ko, kuya, karpo ko. Para malay mo. Sabi niya, Di ba? ay nandyan
kami. Go na, be. Nahihirapan. Asawa ko. Sabi ko, bakit? Face reveal naman. Sayang, nagpunta yung mga O, may lip GMA. to. Ay, may lip tint ako, be. Ng tulong. Face reveal daw. Be, may lip tint ako. Yung kahit man Dumang ka daw. wheelchair ng aking asawa. Gunokla. Maglakad-lakad doon sa Gunokla. hindi mapainit-initan. Hindi niya magawa. Kasi mahirap daw, hindi niya kayang buhatin. At siyempre, may nararamdaman. Ayun po. Oo. Ngayon po, Shoutout po. sabi nito, sabi ko dito sa apo Yan, ko, nag-lip tint lang. ikaw na, Ining, ano kaya, sabi niya, Magayon. ano kaya kako Ining, Kabatak. anong maitutulong Ayun natin, po sa sabi tatay niya, mag-iigibo. Ang layo pa lang Dula. iniigiban niya. Nakakaawa naman, nakakaawa naman kay Okay na po, Lolo. okay na. Lo, okay na po. Kunan ko si Lolo. Sige, Lo. Sige. Ayun na po. Ayan na pala. Ay, Tin! Ano yun ang kamot mo, be? 10. Akla. Sa viewers. Nag-face reveal nga. Tiyatak pa naman. Mahihayin po kasi talaga. Di okay lang. Isa lang. Isa tingin lang. Isa lang. So yan mga kabikulan, napupunta kami dito sa iniigiban ni tatay. Malayo pala. Policarpio. Alang, stig ng mga bahay dito. Ang lawak. Napakalayo pala po. Kaya sacrifice talaga si tatay. Sacrifice. Magiging. Tapos iiwan niya si Lula. Ang cute. Kaya pala tiyatali ni tatay si Lula. Ala, ang layo. Malayo yung iniigiban. Kaya dapat maliwanag pa lang nag-iigib na. Kasi pag gabi nawalan kayo ng tubig ay patay. Ayan, may nagluluto. Hello po. Siya. May nagluluto. Ah. Ala. So dito tayo dadaan. Takbo na tayo. Ay, hello po. Baik mati makan. Ah, Oh. Baik mati makan. ah. Malnas. Madulas dito mga Kabikulano, oh. Hello sa inyo. Kaya po, bumabas ni Kuya. Hello po. Ah, digti. Yan. Sige, Lo, ako na lang bumbalo. Tawa ka mo na lang. So yan, dito po siya nag-iigib. Malayo. Ay, isa lang. Ayun, dito nga lang bumba natin nasa Lolo para diretso na. Hello. Ay, may nakasalat. Ay, madulas. Saglit lang, madulas. Shout out. Pakiluway-luwayon man tabi ang paggamit kang bomba. Day tabi pakaidalion ta nararaot. Salamat. So Kaya yan. pala isa-isa lang. Dandahan daw ang paggamit ng ng kanilang bomba. Para ano daw kasi, Kuya madali Noli Vlog po. maraot. Kuya Noli Vlog. Ay, YouTube po. Opo. Hawak ako dito kasi madulas. Yan. Ayan po, puno na. Puno na at babalik na si Lolo doon. Ayan. Hello po sa inyo, no? Baka mabisita yung alis. Ala kuya, madarusay ka mo. Tara. Bunso. Wala na. Di ko na. Bajoy, yes. Mainog na ako. Ay, bakit? Masunod ako sa camera. Pabalik na kami. Salamat po Tingnan sa natin kung pagdalaw may- ninyo sa aming kaibigan. Tingnan natin kung may magandang balita. At kung okay lang sa inyo, i-share niyo sa Facebook. Share niyo na pag na-edit ko. Sige po, salamat. Yan. Ay, may tanong ako. Ito, sige, i-on mo. Nakaon yan. Lahat kasi tinatanong ko sa vlog ko.
Lahat. Di ba yung lahat ko tinatanong? Bahala na kung anong sabihin mo. Gwapo ba si Kuya Noli? Opo. Ah! Maganda ngayon, anak. Siyempre, go. Anak! Kapatid niya hindi kulana. Tugang ko, be! Sige, bye-bye! Sige, akla. Bye-bye. Thank you. Gwapo ba si Kuya Noli? Maganda daw nga yung anak eh. So yan mga kabikulana, yan meron ditong iniigiban. Pero, depende kung madami yung pila ng balde. Oh, so, kung saan ka dyan igo. Ala, apat. Apat pala dito yung gripo. Mahina yung ano, ng tubig. Yan. Ganto din kami dati eh, pag nag-evacuate kami, syempre, nakakasama mo yung mga, kunwari, yung mga kapitbahay mo, di ba, pag nandun kayo, pag nasa bahay nyo kayo, parang hindi lumalabas ng mga bahay, pero pag nasa evacuation kayo, sama-sama kayo, nakikita nyo, tapos nagkakausap kayo, nagkakamustahan, mga ganon. So, masaya talaga, pero mahirap. Masaya siya para sa mga bata kasi madaming kalaro. Pero sa mga magulang natin, Diyos ko, napakahirap po kasi yun nga, pagkukuha ng pagkain, tapos yung mga pangangailangan, tapos kailangan ng pera, pamasahe, pabalik doon sa bahay, papuntang relocation. So yan po. Kaya so yan, based on my experience na. So yan mga kabikulana, nag-stop muna kami diri. Dito sa may ng dagat. Ganda. Kaso yun si Mayon at ng bundok. Pero mas maganda to. Ay! Naman, ako lang to, jarat! Ayan ang ating dagat. Napakagandang dagat. Pero mas maganda doon. Ayan si Bunso. Sama ka na lang lagi para lagi kang busog, Bunso. Hoy. Sama ka tayo lagi busog para lagi kang busog. Sige. Bangka. Ayun si Mayon.